Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Evelyn Clarito. At kung kayo po ay bago lang, please huwag kalimutang mag-like and subscribe at i-hit ang notification bell para po kayo ay ma-notified every time na mayroon po akong bagong videos na i-upload. And please, huwag niyo pong skip yung ating ads para po kayo ay makatulong sa akin. So guys, today is Hearts Day. So it's February 14, 2021. So, kumusta naman ang inyong mga Hearts Day dyan? Kayo ba ay may ka-date? So, kung wala pa kayong ka-date, spend your time na lang with your family. So, ayun, para hindi po kayo maging sad. Kasi, sa panahon ngayon, hindi na po uso ang mag-celebrate. Lalo na wala tayong pera. So, guys, yon. Kanina ay nag-date kami ng asawa ko. Wow, nag-date na ba yun? Nag-date na ba yun? Sumagot ka! So, bago po kami maggala, ay, namili po muna ako ng mga konti lang. Dapat mga gummies lang po yung bibilhin ko kasi ubos na po talaga yung aking mga gummies na candies. Pero namili rin po ako ng mga iba pa na nakita ko ng mga kaunti. Pero meron pa akong hindi napamili. Ayan o, kung makikita po ninyo sa likuran ko, konti na lang po yung mga noodles ko. Kasi naman kanina, kaunti lang din yung kanilang stocks doon ng noodles or talagang naubos na kasi ano oras na. So, sobrang dami din ang namimili doon kanina. So, siguro na ubusan lang sila ng stocks. Ganun. Or hindi pa sila nakapaglagay or wala talaga silang stocks. Pero ang dami po nila kaninang mga gummies, mga candies. So, yun po yung mga pinamili ko. By the way, ito ay worth 2.8 something. So, karamihan lang po dito yung mga candies. So, tara, papakita ko na po sa inyo. Tiyan, tiyan. By the way, guys, happy Hearts Day to all and to each and everyone. So, guys, yung papakita ko po sa inyo. Ito muna, itong laman na ito, no? Nasa plastic na to. Ha? Okay, guys. So, yung laman po na ito, mga chichirya lang kasi nagdagdag lang po ako dahil medyo may kulang na yung ating mga chichirya po doon. So, ito yung mga kinuha ko, karamihan. Mobi, kasi po sa binibilan ko po doon sa may kabilang store, wala po silang ganitong stocks. Dapat bibili rin po ako ng malalaki na ito, kaso lang wala po silang stocks, so maliliit. Medyo mahal yung chichirya nila doon, guys, kasi yung ganito nila 6 pesos, so piso lang talaga yung akin dito, guys. Pag sa kabila kasi medyo mura doon, mga 5 something. So, eto 6 pesos talaga. So, yan. Okay, guys. And then, nagdagdag din po ako ng mga bikat. Kasi, ilang pirasong bikat ko, guys, ubos na po talaga. Kasi, merong, customer ako na grabe kong makapamili ng bikat. Aanin, na 10. Ayan. So, yan. Ayan. Yan. Ala. Guys, so, sayang. Parang hindi naman siya singaw. Sadyang maliit lang, or hindi lang talaga siya siguro, mamaya titingnan natin kung may butas yun. So, ayan. And then, ito, tinapay. Guys, masarap na tinapay ito ng, Angelina, baby, please. Magandang brand po yung Angelina na bake shop dito sa amin. So, mabenta po yung mga tinapay nila. Pero ito, hindi ko po ito titinda. Sarili ko po ito. And then, ito guys, yan o. Actually, nabawasan na kasi kasama ko yung pamangkin namin kanina. So, ininom niya na yung isang cute, diba? Kasi nakaka-attract siya sa mga bata. As you can see, meron mga different, ano ba itong tawag dito? Unicorn, and then, so, ayun, nakaka-attract talaga siya guys sa mga bata. Yun. So, ayun po yung naman ng ating isang plastic lang naman. And then, ngayon po, bubuksan na po natin itong maliit na carton na ito na nag-iisa. Guys, so, ito na. Ano kayang dito? Ayun. Ayun guys, maulan-ulan na araw ngayon ng Hearts Day, no? Paulan-ulan talaga siya guys, kanina pa.
hanggang ngayon. Wait lang. Okay guys, yung kikita natin dito, puro movie pa rin at bigat. So yan. Ayan. Ayan. And swak. Swak na gatas kasi ang bilis maubos na ito guys, no? Etong swak na gatas na to. So kumuha ako, dalawa lang, no? Kasi meron pa naman ako doon. So wala lang akong panglagay doon. So ito yung ilalagay natin doon. And then kumuha rin po ako ng Eden na sachet. Kasi isa na lang yung natitira dyan, no? Ayan, nag-iisa na lang po yung ating Eden na sachet. So kumuha ako 5 pieces. And ito, posporo. Posporo guys. Kasi naubos na rin yung posporo ko doon. Ewan ko ba, mabenta guys ang posporo dito sa akin. And ito, kumuha rin ako ng Copico Blanca. Kasi paubos na rin yung nandun ko. Kahit na meron pa ako doon, yung nandyan lang, wala na akong ilalagay doon. Kaya kumuha ako isa. And then, ito naman, mga downy to. Downy na yung sunrise, and then yung isa yung garden bloom. So, yun siya guys. And guys, naubos na rin lahat ng sito ko. So, kumuha na rin ako ng mga ilang piraso. Hindi ko alam, mabenta yung sito ngayon. Ayan. So, kumuha ako ng mga ilan. Ang ganitong flavor ng sito guys, yung mabenta sa akin. Yung malaki at saka yung maliit. So, ayan. Ito. So, dalawa pala yung kinuha kong ganito, no? Buy 6 for 50 pesos. And then, meron kang savings na, or makakasave ka ng 13 pesos. So, ayan. Natutuwa kasi ako dito sa kanilang itsura. Kaya, napapabili ako. Kasi, gustong-gusto to ng pamangkin ko, yung unicorn. And then, guys, naubos na yung aking ice candy. Kaso lang, tinatamad pa akong gumawa ng ice candy. Kasi, gusto ko ibang flavor naman. Kaso, hindi ko alam kung ano. Kasi lang nakaraan. Dapat yung flavor nun nagagawin ko? Mangga. Kaso lang, ang mahal ng mangga ngayon. Grabe, 160. So, magkano na lang tutubuin ko nun. Yung ending, kinain na lang namin mag-asawa. So, dahil wala nga akong, hindi pa ako nakakaisip ng kasi lagi na lang buko pandan yung, yung tawag ginagawa kong ice candy. So, for now, eto na muna, pamalit. Ayan. May different flavors na po siya. Yun. So, yan guys. Ayan muna yung ibebenta natin habang hindi pa tayo ginaganahan na gumawa ng ice candy. So, meron din akong ganito. Yung jelly. Yan. Mabenta rin to guys sa mga bata. Yung jelly. And meron tayong presto na biscuit. So guys, ito na yung mga pinamili ko na mga gummy-gummies na mga candies. Ayan. Ayan siya guys, nakakatuwa. Ang dami nilang mga kanina, iba-ibang uri na ito guys, no? Ayan. Pagkakaalam ko 20, not yun eh. Ayan. Ano na ito pa oh. Ayun. Nakakaaliw. Kahit na matanda, maaaliw kapag ito yung makikita nila eh. Mapapabili talaga sila dyan guys eh. Ito pa guys, meron pa silang mga numbers. Ayan oh. Ayan. Anong number yan? 5. Ayan. May 8. Kita nyo? Ayan oh. Nakakatuwa. Lagot na naman yung mga bata na ito mamaya. So, yan. Ayan pa guys. Ayan. And then ito. Diba, kulay pa lang, nakaka-attract na talaga. Parang minamagnet ka na, no? Buy me more. So, ayan. Strawberry, and then, gummy bear. Yun. So, yun siya guys, gummy bear. Ito naman, banana. Ayun, banana. And, yun nga, gummy bear. And then, ito naman, orange. Yan, orange. Yan, nakakatuwa. Mukha talaga siyang orange. And then,
Heto naman, ano to, Mallows. Mallows lang siya. Siguro ang flavor nito is mangga. So, oh my God! Wow! Ayun, sarap. Fan ako guys ng mallow. Hindi kang kumain ng mallows. Ano nangyari dito? Siguro may laman to sa loob. Meron ba? Kasi tingnan mo, may ano. Ayan ang ganda niyan na. So, ayan siya. And then, nips. So, colorful nips. Ayan. And then, gummy worms. Nakakatuwa. So, yan. Ayan. 48 to guys eh. So, 12 peraso. 5 pesos lang yung tinda ko. 12 pesos lang din yun sa akin. And of course, yung cola flavor. And this, yung vampire teeth. Yun. Ayan. And then, ito the hearts. Parang Hearts Day, di Valentine's Day. Ayan siya guys. And ito pa. Ay, pupay pa. Ay! So, ayan nga. Meron ako nito. So, dala-dalawa yung kinukuha ko guys. Yan. So, ayan. And then, the rest, yung natitira. Max na candies. And fresh na candy. And then, Hello na chocolate. And ito, cream O na cookies. Yan. And cream O na biscuit. Yun. 8 pesos pa ang tinda ko neto. And then, ito doon, cream O din siya. Cookies and cream flavor. And kumuha pa ako ng Marie. So, ayan. Kaso medyo matigas to guys. Yung ganitong Marie, medyo matigas. Kinuha ko lang kasi para maiba naman akong biscuit. And Hansel. And then yung mabenta nating tsokolate, yung Cloud9 na overload. Kasi ubos na yung overload ko dyan. And then, eto, Cloud9 na classic. And eto guys, wait lang. Ayan. Yung Chucky na buy 10 for 100 pesos. Kasi 16, diba, yung tinda ko na ito. So, meron akong 60 pesos. Save as much as 25. O, diba? Parang ang dami nga nila kanina ng mga promo eh. Tapos, ito, kumuha ko na ito. Matagal na ako, guys, hindi nagtitinda ng bubble gum. Pero, itong kinuha ko, parang, ano siya, para siyang, anong tawag na ito? Ayan, oh. Kalimutan ko kung anong, dyan. So, ayan siya, guys. So, ayan na po lahat yung akin na pamili. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야